Yowwnnn guys, and welcome back again to my YouTube channel. I'm Jomaloneworktravel. If you haven't subscribed to my channel, please do so. You can click the notification bell beside subscribe button for my future uploads. So ngayon, ang gagawin natin, i-share ko sa inyo yung 7 transitions gamit ang inyong mga smartphones or mobile para sa inyong mga vlogs, no? So para maiba-iba naman, no? So usually, yung ginagawa natin yung ganon, tas pagbalik iba na yung ibang lugar na, no? So ngayon ang gagawin natin, meron akong 7 na I think magagamit nyo sa vlogs nyo. 7 transition gamit yung kanyang mga smartphones, tapos with minimal edit lang siya pagdating sa post process. So let's do it. Okay, so number 1 is the chest bump, no? So gagawin mo lang habang nagba-vlog ka ng ganyan, gaya ng ginagawa ko, lapit mo lang yung camera papunta sa chest mo, and pag atras ng ganon, iba na. Okay, so ito yung mga sample niyan. Chest bump. Yon. So yun yung ating number 1, the chest bump, no? So number 2, ang number 2 natin ay tinawag natin itong the 90-degree angle shot, no? So kung hindi mo alam kung ano yung 90-degree angle shot, paki-google na lang, sir. So yun, no? 90-degree angle shot. So ito yung mga sample ng 90-degree. So magte-teleport na naman tayo, no? Diyos ko po, no? So 90-degree. Yon. So yun ang ating number 2, the 90-degree angle shot, no? So number 3. So ang ating number 3 ay ito yung tinatawag natin na super tilt up or super tilt down, no? So yun yung ating transition na pwedeng gawin sa ating smartphones, no? So super tilt up, super tilt down, ito ang mga example niyan. Let's check it out. Yun guys, kung nakita mo, no? So galing sa baba, tilt pataas, or galing sa taas, tilt pababa, no? So yun yung super tilt up, super tilt down. Medyo bibilisan mo lang yung transition. Kung hindi mo kayang gawin ng mabilis ng tama, pwede mo namang i-reverse na lang yung shot, from galing sa gitna pababa o galing sa gitna pataas, no? So pwede mo siyang gamitin sa mga establishing shot ng mga vlogs mo, no? So ang ating pang-apat na transition ay ito yung tinatawag nating swipe, no? Parang ganito. Swipe. Yon, swipe. Yon! So yun yung ating pang-apat na transition, no? So swipe, no? So ngayon ang ating pang-5, ito yung tinatawag na snap, no? So ang sample ng snap, walang iba tulad nito. Boom! Pwesto. Saba. Yon. So yun, no? So yun yung snap it, no? So snap ka lang, then lipat sa ibang location, no? So yun yung ating pan number 5, no? So number 6. So ang ating number 6, ito yung tinatawag nating na simple lang, no? Napaka-common na to sa mga Pinoy, yung sneeze or yung hatching, no? So pag hatching mo ng ganon, lumipat ka na naman sa ibang lugar, no? So mas madali ito kaysa mag-timelapse ka ng daan papunta dun sa another venue mo or another location mo, no? So bahin ka lang, mapupunta ka na sa ibang lugar. Tulad dito, ha? Hatching! Hay, nandito na ako. Yon, so yun yung number 6 natin. So number 7. So number 7 tayo. Ang number 7 natin, ito yung tinatawag natin trademark transition ni Yoowwnn, o yung signature transition ni Yoowwnn, no? So papakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano yung madalas kong ginagawa, mapa mobile man o camera. Ito yung tatawag na handheld skill lang talaga, no? So tingnan nyo, ha, ito pakita ko sa inyo. Yon guys, so yun yung mga 7 transitions that you can use
using your mobile phones or your smartphones with minimal edit syempre, para pagdugtong-dugtongin lang yung dulo saka yung simula ng susunod na clip mo, no? So I hope na magamit nyo siya sa mga vlogs nyo, sa mga travel nyo, lalo-lalo na ngayon, no? Usong-uso yung magta-travel ngayon. So pipili ka lang dyan kung anong gusto mo. Swipe, humatching, bumahing, pumitik, mapupunta ka na doon sa gusto mong puntahan, no? So para hindi lang boring yung mga clips, instead ng using time-lapse. Pwede naman din time-lapse, pero para lang, kumbaga, para lang maiba naman, no? So, hatching, bahing, pitik, bahala ka na kung anong gusto mong gamitin. So, sa travel mo. Maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please do so. At marami pa akong dapat i-upload at marami pa akong naka-schedule na i-upload ng mga tutorial at kung ano-ano pang mga unboxing. So, just keep on watching. Maraming salamat. Yo!